channel. So, may bago na naman akong video which is some tutorial pa more or kung paano gawin yung cold coffee or iced coffee, especially this in this summer. Sobrang hot. Ayun, ang init-init. So, kailangan natin uminom ng malamig palagi, di ba? Tapos itong ikuan na to guys, parang pang Starbucks. Wow. Sana wag pang Starbucks. So, ito yun guys. Ang gagamitin ko ay ito. Nescafe Gold Mocha. Yan guys. Yan. And of course, kailangan natin ng container para dito natin timplahin mamaya. Tapos, ito. Milk. Liquid milk. Then, of course, ice cubes na magpapalamig sa ating coffee. And, of course, hot water. So, pinainit ko na ito siya. Pinainit ko na. Mainit na siya. So, preparing na lang ako, guys. And some sugar. Sugar. Kung gusto niyo, pero actually, ito hindi na kailangan ng sugar kasi may sugar na ito. Diyan sa atin, sa Pinas, ay may mga Copeco, Nescafe 3-in-1. Ayan, pwede niyo po gawin yung pang cold coffee. So, start na tayo. So, ang una-una natin gagawin guys ay bubuksan natin to. Bubuksan natin ito. Then, ilalagay natin dito. Ayan. Kailangan na ubos to. Ubos. Then, after that, lagyan natin ng mainit na tubig para i-melt. Huwag maraming mainit na tubig konti lang. Para lang ma-melt na itong coffee powder. And, kailangan natin ng spoon, of course. Ayan, tunawin na natin. Ayan. Make sure talaga na tunaw siya proper. Yung tunaw na tunaw, kasing tunaw ng pagmamahal o kasing tunaw kapag kasing tunaw pagmamahal ng jowa niyo sa inyo kapag tinititigan kayo, para ka nang matutunaw sa kilig, o diba? Okay. Ayan, hindi pa siya. Ayan, so medyo tunaw na siya. Okay, so tunaw na yung powder. So, after natin matunaw lahat, yung powder, ay lagyan na natin ng liquid milk. Kailangan liquid milk ha. Liquid milk siya. Ayan. Pero guys, wag nyo damihan. Wag nyo lagyan ng full. Kasi, kapag ilalagay nyo yung ice, magja-jump yan siya. Kailangan estimate lang guys. Then, haluin natin ulit. Actually, I don't need the sugar. It's already sweet. So, hindi ko na siya lalagyan ng sugar kasi matamis na siya. Kung lalagyan ko pa na ako, magkakadiabetes na ako niyan. Baka biglang dumating. So, after that guys, lagyan na natin ng ice. Ilagay na natin yung ice cubes. Ayan. So, maglalagay natin ng ice cubes. Alam nyo ba guys, pag na talaga dito ay sobrang lamig. Mapapasana all ka talaga. Inubos ko na yung ice. Oh. Ayan. Ayan. So, kailangan talaga wag nyong haluan or lagyan ng milk ng sobra kasi kapag ilalagay nyo yung ice ay lalaki siya. Ayan, ganyan. Pupunuin natin ng ice para masarap na masarap. Kasing sarap ng pagmamahal ng mga jowa. So, inubos ko talaga yung ice cube. So, ayan na guys. Ayan. Then, after that, haluin natin konti. Haluin natin konti. Yan. Hanggang sa apoy ng metapan. Yun. So,
So, ayun guys, tapos na natin. Ayan. Ang gawin, kung may mga baso kayo, pwede nyo rin po gamitin ng baso nyo dyan, na malaking baso. At use lang kayo ng straw. Pero akin ito, binili ito ng amo ko dun sa Miniso. Kasi alam niyo na, mahilig ako uminom ng ganito. Sabi niya, binilihan kita ng ganyan para kung gumawa ka ng cold coffee, ay dyan mo matitimpla. Kasi araw-araw daw ako umiinom ng cold coffee. Tapos, nasushort ako kasi maliit lang ang baso ko dito. Sabi niya, ito, tamang-tama talaga sa cold coffee mo. Ayan, binili niya dun sa Miniso, 55 pounds. So, mura na. So, ayan, tapos na guys. Ito, lagay ko na yung takip ng aking container. And, ayan, hindi pa siya masyadong ganyan, i-shake lang natin para matunay yung ano ba yun? Matunaw ang ice. Para maging Starbucks coffee na siya, di ba? Parang Starbucks lang. So, ayan, mayroon na tayong coffee. And try ko. Ayun, guys. Sobrang sarap. Pwede nyo po ito gawin. Yung normal coffee lang. Yung Nescafe, pwede nyo po gawin as long as that meron kayong liquid milk at saka ice cube or ano ba yun, sugar, pwede nyo po gawin. Or dyan, yung mga kupi ko, ano pa yun, kopi ko dyan sa Pinas, o 3-in-1, pwede nyo po gawin yan, ganito. At saka once na matry nyo to guys, balik-balikan nyo. Gusto nyo gawin everyday. Kasi nung ako, tinry ko ito, nakita ko kasi ito sa YouTube. Trending 2 years ago. Tapos sabi ko, try ko kaya. Tapos yun, nung na-try ko guys, pagka second day, gusto ko na talaga gawin. As in. Yung gusto ko na talaga gawin. Ayan. May coffee na tayo, cold coffee na hindi na natin kailangan pumunta sa Starbucks para lang mag-spend ng ilang 100 or 100 something like that para lang makainom ng ganito. O, diba? At saka dyan sa Pinas, mahilig mga tao yun sa iced tea. Di ba may linalagay sila dyan na pang masarap? Pwede nyo po ihalo sa ganito. Yung ano ba pangalan? Yung parang pansya, parang sagusya. Nakalimutan kong pangalan. Pwede nyo po ihalo sa ganitong coffee at saka sobrang sarap guys. Parang iced tea din siya. Actually guys, halos lahat kami dito ay na-addicts na sa cold coffee na ito. Pati yung mga alaga ko, hindi makukumpleto yung araw nila kung hindi sila makainom ng ganito. Kahit winter, umiinom sila ng ganito. Hindi ko ala kasi once na matry nyo ito guys, ulit-ulitin nyo na. Oo. Pwede rin siguro gawin ito sa Milo dyan o Ovaltine sa Pinas. Yung sa mga Pinas lang ha, kasi wala naman Milo dyan dito sa Egypt, wala akong makitang dito, wala dito. So, yun lang guys, napaka-simple lang guys, at try nyo gawin ito guys, at hindi kayo magsisi, at I'm pretty sure 100% balik-balikan nyo at ulit-ulitin. Hindi nyo na kailangan pumunta ng Starbucks or Dunkin' Donut or McDonald's or blah blah, any restaurant dyan na nagbibenta ng ganito. Pwede nyo nang gawin sa inyong bahay using your sariling sariling sikap. Sure. Ayan, malamig na siya guys. Lamig na at sobrang sarap. Yun guys, diba? Ang dali-dali lang gawin. Napakadali lang gawin. So, sundan nyo lang yung ginawa ko at magkakaroon na kayo ng ganito. Parang bata. Parang akong bata. So, nasa kusina ako. Tapos pawis na pawis ako guys. Kasi alam niyo ba, sobrang init na dito sa Egypt. Halos masusunog na yung katawan mo sa init. Tapos palagi pa nakalugay yung buhok ko. At katatapos ko lang maglinis dito. Pero hindi pa masyadong fully linis. Kasi nga kanina nasa premiere ako. Nakikipagbakasan. Tapos ito, nag-isip na naman ng content para may premiere. O, diba?
So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And sa mga hindi pa nakasubs yan, please do subscribe and don't forget to hit the like. Sorry. The subscribe button and the bell notification para ma-notify kayo sa aking mga bagong vlog or tutorial or live stream or song cover. Yun lang po, and thank you so much sa palaging suporta at hindi pag-iiwan sa akin. Mega love shout sa aking dalawang anak, Christy Kim and Mylene Bondat, at sa aking jowa na si The Creative Channel. I love you, baby. So, yun lang guys. Maraming salamat and see you on my next vlog. Bye-bye! Hellcat.